Ore, kumusta? Mukhang pagod ka. Oo kuya, katatapos ko lang damuhan yan eh. Nagsusunog na nga po ako. Sige, pagkatapos mong magpahinga, kumain ka na doon kasi may nakahanda ng pagkain doon. Sige kuya, papahinga lang po ako saglit. Susunod na po ako. O sige, bilisan mo lang dyan. Baka pag naabutan ka ng boss natin, alam mo naman yung ugali no. Opo kuya, susunod na lang po ako doon. Ay, salamat. Natapos din. Kakapag-almusal na rin ako. Nakakayayat na ako. Ay, salamat. Makakakain na rin. Saktong-sakto. Gutom na ako. Kuya, kain po. Sige, tapos na ako. Sa'yo na lang yan. Nangangayayot ka na eh. Kuya naman, tumatabangan na nga ako yan. Siya nga pala, sabi ni Amo, mag-igib ka raw ng tubig Para saan po yun kuya? para makainom na yung mga alaga nating kambing. Sige po kuya, tapusin ko lang po itong almusal ko. Bilisan mo at malapit nang pumunta dito sa Amo. Oy, Ray! Bilis-bilisan mo dyan, magdadamo pa sa bukid. Opo amo, kanina pa po ako tapos nagdamo sa bukid. Ah, ganun ba? Eh, yung mga kambing, napainom mo na ba? Ito na po amo, nagigib na po ako, papainumin ko na po sila. O sige, bilis-bilisan mo, baka nauuhaw na yung mga kambing. Opo amo. At pagkatapos mo dyan, magwalis-walis ka dyan sa bakuran. Opo amo, tatapusin ko lang po itong pagigib ko. O siya, mauna na ako. Inuulit ko, magwalis ka ha. Opo amo, mag-ingat po kayo. Kapagod. Papahinga muna nga saglit. Uy, Ray, gising! Gising! Sinabi ng gising eh. Huwag kang istorbo, nagpapahinga yung tao eh. Ayaw mong gumising ha? Sige, diyan ka lang. Ano, gising ka na ba? Opo amo. Sinisweldohan kita rito para magtrabaho, hindi para matulog. Pasensya na po amo. Nagawa mo na ba yung mga pinapagawa ko sa'yo? Alin po doon amo. Kung pinainom mo na yung mga kambing, Opo amo, tapos na po. eh yung mga pinapawalis ko sa'yo, tapos na ba? Papunta na sana ako amo, kaso nakaramdam po ako ng pagod. Kaya Ano, nakatulog ka, ganun ba? ganun na nga po amo, pasensya na po. Ikaw, Ray ilang beses na kitang nakikitang natutulog sa trabaho. Pasensya na po amo. Hindi ko talaga intensyon matulog sa oras ng trabaho. Di anong tawag mo sa ginagawa mo? Pasensya na po amo, hindi na po mauulit. Hindi na talaga maulit. Kunin mo na ang uling sweldo mo at umalis ka na dito. Bakit po amo? Dahil tanggal ka na sa trabaho. Huwag naman po amo, kailangan ko po itong trabaho na to para po sa aking pag-aaral. Asan ba si Dante? Buti pa siya, nagagampanan niya trabaho niya dito sa Villa Canaremen. Di kaya mo. Sobrang patugan. Amo, huwag nyo naman po ako tanggalin, nagigiusap po ako sa inyo. Dante, halika rito. Bakit Amo? Bakit ganyan ang kapatid mo? Napakapatugan. Ano pong ginawa niya Amo? Inabutan ko lang naman siyang natutulog habang nasa oras ng trabaho. Ganun po ba Amo? Ako na lang po kakausap sa kanya. Hindi na kailangan dahil tanggal na siya sa trabaho. Ano po? Bingi ka ba? Nagsabi ko, tanggal na siya sa trabaho. Ayoko ng ganyan na trabador. Boss, baka naman po pwedeng bigyan niyo naman po siya ng isa pang pagkakataon. Para ano? Para matulog ulit sa oras ng trabaho? Huwag na uy. Kailangan niya lang Amo para sa kanyang pag-aaral. Ano ako? Mayari ng isang foundation? Hindi naman po sa ganun. Alam niyo naman po sa inyo lang kami umaasa sa araw-araw namin pamumuhay. Ah basta, ayoko na makita kapatid mo dito.
mula sa araw na to. Pero amo, Walang pero. Kailangan mamaya wala na siya dito. o sige boss, ako nang bahala sa kanya. Yan lang ang sinasabi ko eh. Pasensya na talaga kuya. Napagod lang po kasi ako kanina nagigib ng tubig. Sobrang init po kasi kanina. Dapat kasi nagsabi ka sa akin eh. Para alam ko yung sasabihin ko kay amo. Kung sakaling mahuli ka niya nagpapahinga. Yun nga po yung sinabi ko sa kanya eh. Kaso di po siya naniwala. Oo, andun na tayo. Pero sana, sinabihan mo naman sana ako. Sorry kuya. Huwag ka nang malungkot. Wala na tayong magagawa dyan. Kuya, baka pwede pa natin kausapin si amo. Paano na itong pag-aaral ko? Ako nang bahala doon. Basta huwag ka lang hihinto. Makakaraos din tayo. Salamat kuya, pasensya na ulit. Ito naman. Kaya natin to. Basta magtiwala lang tayo sa taas. Sige kuya, alis na ako. Si amo yun ah. Saan kayo pupunta yun? Di bale, alis naman na ako dito. Amo, alis na po ako. Sige, umalis ka na. At huwag ka nang babalik dito sa Villa Canaremen. Opo amo. O sige, lumayas ka na. Sige po amo. Bakit boss? Anong nangyari sa'yo? Unel, tulungan mo ako si boss! Si amo! Aray, paano sa amo? Naninikip ata yung dibdib ni amo. Pagkakaalam ko, laging may dalang gamot sa amo. Unel, ito na yung gamot ko. Ka na lang tubig, bilis! Amo, hintay. Aray, ito na yung tubig. Amo, ito na yung gamot. Tara, dalhin muna natin siya sa kubo. Tatawag ako ng ambulansya. Dad, Oh, kayo pala amo. Kumusta na pong pakiramdam nyo? eto, okay naman ang pakiramdam ko sa awan. Asan nga pala si Ray? Nandun po sa bahay amo. Inaalagaan po yung lola namin may sakit. Ah, bakit? Hindi na ba siya nag-aaral? Hindi na po amo. Simula nung natanggal na po siya dito sa Villa Canaremen. Sinabi kasi sa akin ng asawa ko na si Ray ang nagdala sa akin sa ospital at siya yung nagbantay sa akin hanggang sa makarating yung asawa ko. Opo amo, nabanggit nga rin sa akin yan ni Ray. Dad, gusto ko makita si Ray at makausap. Pwede mo ba siya papuntahin dito? Sige po amo, puntahan ko lang po siya ngayon. Sige, antayin ko kayo sa kubo. Ray! Ray! Bakit kuya? Pinapatawag ka na amo sa Villa Canaremen. Bakit raw po kuya? Yan ang di ko alam. Basta punta na lang natin sa Villa Canaremen. Kasi pinapasundo ka niya sa akin. Sige kuya, magpapalam lang ako kay lola. Tara kayo. Magandang hapon po amo. Andito na po si Ray. Magandang hapon po amo. Bili ka Ray, maupo ka dito Ray. Amo, aalis na po muna ako. May gagawin pa po ako doon. Sige Dan, salamat. Sige Ray, yan ka na ha. Kanina pa kita inaantay Ray. Kamusta po kayo amo? At bakit niyo po pala ako pinatawag? Kaya kita pinatawag Ray. Gusto ko sanang humingi sa iyo ng kapatawaran sa pagtanggal ko sa iyo. At gusto ko rin magpasalamat sa iyo. At nagpapasalamat ako sa iyo sa pagligtas mo sa buhay ko. At simula bukas, pwede ka na magtrabaho ulit dito sa Villa Canaremen. Wala po yun amo. Kahit sino naman po ang nasa katoyan ko, gagawin rin po nilang ginawa ko. Pasensya ka na Ray. Sana mapatawad mo ako sa aking mga nagawa. Okay lang po. At least po, makakabalik na rin po ako dito sa Villa Canaremen. Maraming salamat sa iyo Ray.